Takot siya. Oh, Walit. Ba't nandyan ka? Ha? Ba't nandyan si Wally? Bakit nandyan ka? Nakit niya yung saging. Wally! Ano yan? Magagalit kay Nay-Nay ha. Bumaba ka dyan. Bumaba ka. Bumaba ka. Dyan sa Indian Mingo. Naman sa pinakamataas. Wally! Tao man siya magbaba. Araw! Makalmot ka na naman yan. Takot siya! Takot siya. Oh, lala. May wala ko na ano ma, may balo ma. Wow, sakatan mo ako din. Hindi, ibaba mo na yan, bebe.